Kalapatids yun ng pa-apply nga tayo ngayon. So meron tayong ginawang tarpaulin, ginagawa nga mga kalapatid tarpaulin ito. Diba? So Katukod Dog TV, so nasa taas na yung ibon natin. Yan o, yun, umurunda sila yung mga kalapatid. Yun o, ibon natin yun. Yun o. So yun, umaga nagpa-apply tayo dahil yun ang ginagawa natin ngayon kasi focus na tayo focus na tayo ngayong season na to na norte. So yun, tarpaulin natin guys, focus na tayo. So titingnan natin, pag pinokus na natin kung mananalo ba tayo.